Railing natin sir, kaka-approve lang dito sir yung flat box no, iaangat ng 500. Ito sir, as per ano sir, plan, wala talagang railing to dito sir eh. Pero yun nga sir, nasabi ko kay Arman, na sana merong railing no kabilaan, kasi medyo maluwag naman siya sir. Para at least uniform sa kabila. Hindi naman daw nag-claim sir ng additional si Arman, yan sir si Arman.